Ganito ang tamang pag-order sa Alibaba. So para sa mga taong gustong mag-start ng negosyo, ganito ang tamang paraan para umorder sa Alibaba nang hindi ka naloloko. So una sa lahat ay pupunta tayo sa alibaba.com at mula dito sa page na to, maghahanap lang tayo ng product. So gagamitin natin yung filters para mas madali tayo makahanap ng products. So una, pupunta ka muna dito sa may products tab sa taas ng page and then makikita mo tong malaking box right here. So this is the search bar. So ang gagawin mo is mamimili ka lang or like magta-type ka lang ng mga product na gusto mong bilhin. So for example, ang gusto kong bilhin is iPhone 15 Pro Max. So pipindutin ko lang yan and then it will start searching na. Now from here, just make sure na i-check mo yung trade assurance at verified supplier. So this one, you're going to check itong trade assurance right there, pati itong Alibaba guaranteed as well as itong verified supplier na to. So itong supplier, verified supplier na to, it protects us sa mga scammer na mga supplier. And then dito naman sa mga filters, itong Alibaba guaranteed, ito yung mga na-check na ng Alibaba na official sila or like totoo silang tao. And then you have here your trade assurance. Para lang yung insurance, para protektado yung pera mo na gagamitin mo. Now, pwede ka din mag-message ng supplier. So for example, gusto nating bumili nitong IV Max mobile phone accessory na to. So, at parang phone case to. So, ang gagawin mo lang is pipindutin mo yung product and then kung gusto mong makipag-chat sa supplier, pwede mong i-click tong chat now para para magtanong tungkol sa presyo, minimum order or MOQ at shipping cost papuntang Pilipinas kasi most of the items na nandito sa Alibaba ay calling sa ibang bansa. Now, you can also negotiate. So kapag nag-chat ka, pwede ka nang humingi ng tawad sa presyo lalo na kung marami yung kukunin mo. And then, after that, pwede ka nang mag-place ng order. You can just click on start order right here. Or kung hindi ka pa ready na i-order siya kaagad, pwede mo siyang i-add to cart by clicking on add to cart. Now, pipili ka lang ng color or the variations. Depende kung meron variations yung isang product. And then, you're going to add how much or the quantity of how much you're going to buy. And then, you're just going to click on add to cart dito sa may subtotal. Once na just make sure na meron kang quantity. And then, mula dito, click mo lang yung add to cart and then as you can see, meron na siyang nakalagay na added to cart. Now, kung gusto mo mag-check out, you're going to click on your shopping cart and then dito, just gonna make sure na naka-set up na yung pambayad mo or like naka-set up na, naka-connect na yung bank account mo dun sa mismong app. Ilalagay mo lang or i-check out mo na to by clicking on check out right here. And then, just make sure na naka-log in ka din para ma-check out mo siya. And then, again, kailangan mo lang din i-increase lang natin because some of the products here, meron silang minimum requirement bago ka makapag-check out ng isang product. So, as you can see, dito, kailangan 50 items kasi pang bundle to. Now, ang gagawin mo is mag-click ka lang ng checkout tapos isa-set up mo na yung shipping address mo, yung payment method as well as yung items at saka delivery options. And yun lang. Ganun ang tamang paraan para umorder sa Alibaba. Ngayon, pwede mo nang i-track yung shipping. So, pwede mo antayin ang tracking number para malaman kung kailan darating yung package sa address mo. And that's it. If this video helped you, please don't forget to like the video and subscribe to the channel for more videos like this. O kung nakatulong man itong video sa'yo, please wag kang mag-hesitate na mag-like sa video at mag-subscribe sa channel para makakita ka pa ng iba pang video na ipopost namin.